Everybody fucking drunk. What's up mga kakagon? Nandito kami ngayon sa pizza. Magpapapizza si Calvo. Calvo. Sama ko si Richard. Hello, Samilo. Ang babayero ng Oh, hindi naman. Bicol. Oh, Mamaya na lang kasi nandito ko doon. Tawag ko mamaya. yan si ano, Wala kasi midset. Calvo. Magpapapizza. Magburuto. Ha? Mamaya na lang. Si Jerry! Ito mo si Jerry! Jer! Jerry! Here nga. Ngayon yung pizza. Ayun. Kaya, mamamia. Ayan si Boss Jerry. What's up, Mad Love people? Hello. Hello, binabati ko po yung mga viewers ko na yung ni Kimo yung agon. Kimo Yuagon. Pakipalo naman po sa sa ano niya, sa YouTube channel. Para madagdagan ng ano, viewers. Check kita. Kung i-follow na lang, Kimoy Uragon. Ayun. Sa follower, don't forget click the button. Ayun. Kung follow na sa subscribe, sige click. Para kami magkapera. Yan mga kasama ko mga Bicolanang Uragon. Ako sa pizza kami. Ayun si Jerry. Iman 6 riyan? 5 avocado. 5 grams ako. Kamgulo. Nandito na yung pizza ang order. Ayun o. Ayan. Hello, what's up? Ano video yan? Video ba? Hello mga kabago. Ketchup. Avocado eh. Uy na, piki kita. Ang mga ano ba? Ang mga ano? Hindi daw ito. Sige, short bob. Pepperoni daw. Udong na kang kanding. Ako dahil man sa diskin. Nagpuno ako ng isa dyan ako ng show. Ha? Dito na show. Meron ba magsubra? Meron man sa dyan. Hindi pa po Short ako. CM, hindi ko na rin sa decline. Sa kwarta, dahil pa. Naubos na, natira si Israel oh. Mia Mia. Mia, mama, mia. Bako mamagay ng avocado. Avocado, naubos na yung pizza. Si Kuya Jerry na lang yung natitira. Hanggang ngayon, kausap niya pa yung asawa niya. Anong oras na sa Pilipinas? Alas 2 na, di pa pinapatulog. Ayan mga kawago, naglalakad na kami pauwi. Kasi busog na, ha? Abril sa'yo, next part. Dito kami ngayon sa black market. Ayan oh. Bilihan ng mga cellphone dito. Ayan.
Yan, no. Yan sa loob niya, no. Bilihan ng mga cellphone. Ayan, oh, bili ko yung sing-sing, oh. Oh. Salamin. Para nasa Quiapo ka lang. Nasa Pakala kami. May bibilhin daw na pagkain, gulay. Yan, oh, mga gulay. Mga kawagong, kung gusto nyo palang kumain ng pagkain ng mga ibon, andito. Ayan, oh. Bali, hindi naman yung pagkain ng ibon, pagkain niya ng tao. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Pampulutan, kung magiinuman kayo, pampulutan yan. Pero ewan ko lang kung masarap yung pulutan. Sa tingin mo, Ed, masarap pampulutan yun? Hindi yung pampulutan. Baka Hindi masarap. mga ano? Ano lang yan. Pagkain ng ibon yun dito. Hindi. Sa Pinas pala pagkain ng ibon dito, pagkain na ng tao yan. Nakauwi na kami mga kawagong. Salamat. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe. And click the bell.